good day, good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras man po sa inyo ngayon, I hope you're all doing good, safe, healthy, and happy with your families. Ayan. Welcome to another Food We Love vlog. Ayan. It's been a while na hindi po ako nakapag-share sa inyo ng mga pagkain na nagugustuhan po namin ng family. And today, ayan, i-share ko po sa inyo yung isa sa mga very simple recipe na natutunan ko po sa aking pinsan who is a vegetarian. Pumupunta po siya sa amin noon at ito po ang kanyang niluluto. No? Very simple. At isa lang po ang ingredient. Ito lang. Ang main ingredient niya ay cauliflower lang. Yan. Very simple pero talagang masarap. At ine-enjoy po ng buong pamilya. So, ang tawag po niya dito ay fukura. Ayan. At ito po ang ating mga main ingredients. So, cauliflower, flour, ayan. And then, egg. Ayan. Tapos, we have salt and pepper. Ayan. Meron din kami, gumagamit din kami minsan na yung mga, chicken, parang fried chicken coating. So, nilalagyan namin ng konti nun para may timpla na. You can also come up with your own timpla ng different spices. But ako, para simple lang, nilalagyan ko lang siya ng pre-mix na flour na pang fried chicken. And then, lalagyan lang ng salt at saka ng pepper. Ipapakita ko na also, ngayon, hindi po namin madalas nilalagyan nito. Naisip ko lang bigla ngayon na baka magandang lagyan natin ng sweet basil. Ito po yung sweet basil na kabibili lang namin from Sir Francis. From Sir Francis sa Silang, yun po nagbigay sa akin ng magagandang kaladium. Yan. Ang business po talaga niya is yung sweet basil. At yun ay talagang binabalik-balikan ng mga customers niya. So, yeah, guys, yung isang malaking puno ng sweet basil is just 15 pesos. At talagang garantisadong maganda yung quality. Ang bango, ang bango. Kaya binabalik-balikan naman talaga siya ng mga customers niya. Ayan. Magkakat tayo ng very thin slices nito at isasama natin doon sa coating natin na ating cauliflower. Ayan. Sisimulan na natin. Hindi kaya nang walang salamin. Ayan. So, ayan. Tanggalin natin to. Ayan. Ayan. Pero ito, muna siya. Parang maliliit. Ang ganito siya. Para mabilis. Mamaya yan sa ibang ulam. Yung iba. I-ref mo muna yung matitira. Naparami po ang kuha namin. So, ito guys. So, ayan. Actually, pwede na yung ganito ka laki, yung hiwa, no? So, yung ganito, gagawin natin sigurong 4 na beses ito. Lagay natin. Hindi tayo maghiwa kasi gusto ko nakaupo dahil mahirap mag-video doon sa kusina. Kaya dito tayo maghihiwa ngayon. Ayan. Di bale, pagka medyo dadami na po yung ating mga cooking vlogs. Maghanap tayo ng proper place para makapag-vlog po tayo ng maayos sa ating mga pag meron para sa mga videos natin na tayo po ay nagluluto. Ayan. Actually, balak po namin sana na sa labas, kaya lang minsan maingay po yung mga aso. So baka hindi nyo maintindihan yung sinasabi ko, kaya ayan. Ayan guys. Hindi naman po talaga ako madalas na nagluluto, kasi may trabaho po tayo every day, and then during the weekends may mga lakad rin po, no? So, ang ginagawa ko po pag meron akong mga recipe na alam, ayan, tinuturo ko po sa kanila. Mga ilang luto, pag medyo nandyan ako, tuturo ko sa kanila. Kapag medyo alam na nila, ayan, si Cherry na. Kaya na-master na ni Cherry ang mga recipe ko.
Kaya mo na ba yung chicken pastel, Cherry? Hindi pa. Ayun, yung black pepper crab, ayan, alam na ni Cherry, lutuin yan. So, hindi ko na kailangan siyang samahan sa magluto. So, i-share ko rin po yan sa inyo very soon. Pag isa po yun sa mga talagang paborito ko pong lutuin at kainin. Dahil mahilig po ako sa crab. Ayan. Ito naman ay paborito dati ni Manang. Meron kaming kasama dito dati sa bahay. Yan pagka po ito ang aming niluluto ay kasi masarap po kasi siya pagka bagong luto siya, no? Yung mainit pa. Pero mag-iingat kayo, ayan. Warning, mag-iingat kayo pag bagong luto, mainit po talaga yung loob niya. So you have to be very careful. Palimigin ng konti, no? Or pagkakagat, singawin muna ng konti yung init bago nyo talagang nguyain kasi mainit po siya. Madalas po ako napapaso dito dati. Ayan, so nahiwa na natin ang ating cauliflower. Ayan, nahiwa na po natin ang ating cauliflower. And then, sige, Cherry, tanggalin na natin itong kalat. Ayan, meron po ako ditong flour. Ayan, may flour ako dito. And then, meron akong tira-tira na ano ito? Na ready mix na breading for fried chicken. Meron ako ditong tira-tira. So, yung ganito karami, no, na flour, siguro kasya na yun dito. Nadagdagan natin ng parang, kung gaano karami po yung flour ko, ganun din karami itong nilalagay ko na ready mix. Yan. Yan. Tapos, dahil gusto nating siguraduhin na tama na enough ang kanyang timpla, yan, maglalagay tayo ng konting pepper. Uy, ang bango ng pepper na po. Yan. And some salt. Konti lang din pong salt kasi hindi naman tayo sigurado. Konting salt. Ayan siya. Ayan. Dahil kabibili lang po namin itong Himalayan salt. Ay, ito. So, maglagay tayo ng konting salt. Ayan. And then, akin na yung pang-mix. I-mix po natin silang maigi na magsama po ang flour at yung ating breading mix. No? Ito po yung timpla namin nito. But of course, kayo po, kung ano po yung gusto nyong timpla, you can also add any spice na gusto nyo. Yung iba, very simple lang, pepper lang and salt. Dati po, very simple lang yung ginagawa namin. As in, flour, pepper, and salt, okay na siya. Kasi yung lasa, yung talagang nakakasarap dito yung lasa yung freshness ng cauliflower. So, ito nilagyan lang namin ng konting flavor yung kanyang breading. Kaya, ayan. And then, kailangan natin magbati ng egg. Papainit na siya ng mantika. Ayan. Kailangan po, deep fried po siya. So, hindi naman kailangan masyadong maraming mantika. But, ayan. So, ayan na. Meron na tayo. Flour. And then, egg. Let's just in. Ayun. Ang daming naririnig nyo ba yung huni ng ibon? Ang daming ibon. No? Kasya kaya to? Itong egg. Kasya na siguro, no? Lagyan natin ng konting pepper.
And then, lagyan natin ng konting salt. Konti lang na salt. Ako po ay talagang tansyahan lang kung magluto. So far okay naman siya. Tinatansya ko lang po talaga ang mga, ang asin, yan. Kaya, pasensya na kayo. Wala po akong measurement. Wala po akong measurement. Ayan. Nagpadurog po ako ng konting sweet basil kay Cherry. Ayan. Kasi gusto ko lang ng madagdagan yung amoy. Yung magandang amoy. No? Aroma lang. So, tingnan natin. Lagay natin sa egg. Ngayon ko lang po ito susubukan. Nalalagyan natin ng konting basil. Pampaamoy. Yan. Natin natin ilagay sa egg. Hindi natin alam kung magkakaroon ba ng effect. May maidagdag ba siya sa lasa or sa sarap. Kasi alam nyo guys, yung pagkain naman kasi, talagang masarap siya. Dahil sa kanyang aroma, sa amoy. So, tingnan natin kung makakadagdag ba sa sarap itong ating sweet basil na nilagay. Ready na tayo. So guys, very simple. We just have our cauliflower. Ayan. Itlog na ayan, egg with salt, pepper, at nilagyan ko ng konting basil. And then, yung ating breading mix, no? So, actually, flour, salt, and pepper lang, pwede na rin. So, halika na, Cherry, gawin na natin to. Let's go! Mainit na ba to? Hindi pa. Sige, hintayin lang natin na uminit siya. Ayan. Painit na tayo ng oil. At ito na ang ating cauliflower, ang egg, and our flour. Ayan. Yung ating breading mix. Na ano na siya, na talagang mixed na, no? Okay, so, game na ba? Pwede na yan, no? Ayan, so, let's coat this with our scrambled egg. Beaten egg. Yan. And then, there. Okay. Yes. Next. Wait. Yan. Yan, guys. Okay. Ay! Ibabad na lang natin yung iba dito. Ayan. Ibabad. Parang medyo mas malalaki pa yung iba. No? Pwede pa natin paliitan ito. Napapanik si Cherry. Madali kasing magmukhang luto na yung luto na yung iba. Mabilis lang talaga siyang maluto, guys, kasi yan malambot lang naman itong cauliflower. Pag medyo brown na siya, yan, pwede na yan. Sige, kukuha na ako ng inabit. Kunin na natin yung mga ibang medyo brown na. Pwede nyo rin siyang i-double coat, no? Like, 2 beses nyo siyang isawsaw sa Kung gusto nyo ng mas marami siyang, mas makapal yung breading niya. Ayan. Lagay nyo dito, tapos, ibalik nyo ulit dito. Tapos, tsaka nyo ibalik ulit dito. So, you can opt. So, depende po sa kung ano yung gusto nyo kapal nung coating niya. You can do that way. So, ayan. So, yan yung ating first batch. Tara. Ayan. Ang galing naman mag-shoot ni, Cherry, oh. Batch. Mamaya si Cherry na yung magtutuloy nitong mga natira na to. Ayan.
Ayan muna. Ayan, ganito. Pwede na to. Ganito, ayan. Look at that. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Look at that. Pwede na yan. Ang bango. Naamoy ko siya. Ayan, dito natin ilalagay. Ayan, ito, pwede na rin to. Ayan, pwede na rin ito. Look at that. Ayan. Sarap. Naamoy ko na ang sarap. Naku, kung si Manang to, kinain na niya muna ito. Pagkatapos niya magluto, busog na siya. Ayan. Diba, cherry? Ito, pwede na ba to? Pwede na siguro, no? Ayan. Sige, patayin mo na. Ang bango, no? Ang bango raw. Sabi ni Cherry. Ayan. Tingnan ko ng ng tinidor. Actually, pwedeng chopstick or tinidor. Kung ano po yung comfortable kayong gamitin. Ayan. Ayan, meron tayong ketchup. Ayan. Pwede po rin walang ketchup. No? Depende po sa inyo. But right now, I'll try it with ketchup. Excited ako kasi first time kong gamitan siya ng, lagyan siya ng konting, ng konting basil. Sweet basil. Ayan. And guys, sabi ko sa inyo, bago nyo po kainin, ay pakiramdaman nyo muna kasi mainit po yung loob niya, no? So, kahit yung dito sa labas ay medyo malamig na, hindi na ganun kainit. Yung loob po, yung mismong cauliflower, ay yun po mainit. Kaya mag-iingat kayo. Tikman natin siya. Tapos naamoy ko yung basil. Ang sarap, cherry. Pwede pa siyang dagdagan ng konting alat. So, yung timpla po, tansyahin nyo. Kasi yun namang flour, pwede nyo namang dagdagan siya. So, siguro mag-first batch muna kayo. Tikman nyo. Kung sa palagay nyo, kailangan pang dagdagan ng konting alat or konting pepper. Yun. Kasi ito, this is the first batch. Ang sarap. Sarap! Pwedeng may ketchup, pwedeng walang ketchup. Itong second batch ni Cherry mas masarap kasi mas crunchy. Hindi po masyadong naluto. So, mas maganda po kung hindi masyadong matagal na deep fry para medyo malutong pa siya pag kinain na yung cauliflower. Ayan. Ayun na guys. So, thank you so much for joining me once again in this video. Sana po ay pag na-try nyo ito sa inyo ay magustuhan din ninyo dahil ito po ay gusto namin, no? Healthy. Dahil syempre gulay siya. And masarap. At napakasimple pong lutuin. Walang kailangan na maraming ingredient. Ito pa lang okay na. Ulam na. So thank you so much once again for watching. Please, again, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Joanne Plastina, to follow me on Facebook, Joanne Plastina, and follow me on my Instagram account. And guys, again, please stay safe, stay healthy, and be happy!